Manalangin po tayo. Banal at mahabaging amang Diyos na sa amin ay nagmamahal. Kinawaan mo kami na lumayo sa Diyos at lumakad sa kasalanan. At ang Panginoong Isus ang umako ng sumpa at kahatulan na nararapat sa amin at hinugasan ng aming mga kasalanan man sa pamagitan ng mahalagang dugo na kanyang ipinananak. Hindi na pinahintulutan kami ay hatulan at sumpain pa. Pinasasalamatan at niluluwalhati namin ng Diyos Ama para sa dakila at kamanghamanghang biyayang ito. Salamat sa biyaya ng Diyos na tumutulong at gumagabay sa amin upang makapaglingkod lamang sa Diyos at mabuhay na sumusunod para sa kalwalatian ng Diyos sa natitira naming buhay kami na tinubos sa pamagitan ng mahalagang dugo ng Panginoon ay nagkakatipon ngayon sa harapan ng Diyos, nagpupuri sa kanyang dakilang biyaya at pag-ibig, nag-aaral ng salita at kasama ng mga banal na lumalakad kasama ng Diyos. Kami po ay nagpapasalamat. Tignan at gabayan mo po kami ng iyong maawaing kamay. Gabayan mo po kaming Lalo sa pamagitan ng biyaya, salita at kapangyarihan na kinakailangan namin at gabayan mo po kami upang makalahat kami na karapat dapat bilang anak ng Diyos. Naniniwala kami na ang Panginoon ay kasama namin at tumutulong sa aming mga churches sa buong bansa at sa maraming churches sa iba't ibang bansa. Taintim akong nananalangin na ang Panginoon mismo ay gagawang kasama namin na tutulungan ang mga brothers at sisters na mapanatili ang kanilang pananampalataya. Mapalaganap ang Ibanghelyo at sumunod kahit nasa gitna ng maraming kahirapan. Puspusin mo nawa ang mga brothers na nangangaral ng salita ng iyong salita, karunungan at kapangyarihan ng banal na espiritu upang mas matapang nilang maka, uh, mas matapang silang makapagpatutoon ng ibang helio ng Panginoon at matupad ang banal na gawain ng Diyos na magligtas ng maraming kaluluwa. Pakiusap, biyayaan mo ang bawat may sakit at nangihina upang mabilis silang gumaling at mamuhay ng masunurin para sa kalwalatian ng Diyos na walang anumang pagkukulang. Ibigay mo po sa amin ang salitang kinakailangan namin sa tamang oras at turuan kami ng nararapat namin gawin. Ito po yung aming panalangin sa pangalan ng Panginoong Heso Kristo na sa amin ay labis na nagmamahal. Amen. Hanapin po natin sa Biblia. Efeso chapter 2. Efeso chapter 2. Verse 1 hanggang 5. Efeso chapter 2 verse 1 hanggang 5. Kayo no'y mga patay sa inyong mga pagsalansang at mga kasalanan na dati ninyong nilakaran ayon sa lakad ng sanlibutang ito. Ayon sa pinuno ng kapangyarihan ng Himpapawid, ng Espiritu na ngayon ay gumagawa sa mga anak ng pagsuway. Tayong lahat ay dating nabuhay sa gitna ng mga ito sa mga pagnanasa ng laman na ating ginawa ang mga nais ng laman at ng pag-iisip. At tayo no'y katutubong mga anak ng kapotan, gaya naman ng mga iba. Ngunit ang Diyos palibas ay mayaman sa awa dahil sa kanyang malaking pag-ibig sa atin, maging nung tayo'y mga patay sa pamamagitan ng ating mga pagsuway, binuhay niya tayo kay Kristo sa pamamagitan ng biyaya kayo'y naligtas. Malamig po ba ang panahon? Maginaw po ba? Malamig pa rin. At ito yung pinakamabuting panahon. Umaasa ko na makapagbabasa tayo ng higit ng Biblia yung mga aklat na matagal na talaga nating gustong basahin. Palusugin natin yung ating mga espiritu at magkaroon ng magandang mga bunga para sa kaluwalhatian ng Diyos. Ngayon po, nagdesisyon ako sa pamagat na pamagatan yung sermon na ito na ang buhay at ang patay. Ang buhay at ang patay. Ito ay base sa salitang binasa natin sa Efeso chapter 2. Yung buhay at ang patay. Maraming tao ang nawala ng buhay dahil sa biglang kalamidad. At digma ang sumiklab at marami ang namatay. Nung nanood ako ng balita kanina, merong malaking digma ang sumiklab sa Israel. Biglang umatake ang Hamas sa Israel sa gitna ng Sabat. Napumatay ng mahigit na dalawantaan na katao sa isang iglab. At gumanti yung Israel at ngayon ay nasa matinding digmaan. Inanunsyo na nasa 530 ang namatay. Sana ay hindi mangyari ang mas malaking problema. Ngunit kapag nangyari ang mga sakuna at sumiklab ang digmaan, yung buhay at yung patay, yung patay at ang buhay ay nahati ng ganito. ang mga buhay at ang mga patay na sinasabi dito ay nakikilala sa pagitan ng mga pisikal na buhay o dun sa pisikal na buhay at dun sa mga pisikal na patay. Gayunpaman, sa Bibliyang ito na tatalakayin ko ngayon, yung buhay at ang patay ay hindi tumutukay sa pisikal na kamatayan kundi sa espiritual na kamatayan. Kaya dun sa Efeso chapter 2 verse 1, kayo no'y mga patay sa inyong mga pagsalansang at mga kasalanan. Pumunta si Apostol Pablo sa Efeso at nanatili roon ng tatlong taon na ipinapangaral ang Ebanghelyo. Nagliligtas sa mga kaluluwa at nagtuturo sa kanila kung paano mamuhay ng isang buhay kresyano. Hindi ito nangangahulugan na binuhay niya ang mga patay dun sa libingan na nasa Efeso. Ngunit ibinangon niya ang mga kaluluwang namatay sa mga pagsuway at kasalanan nang ang mga kaluluwa ay naligtas sa pamamagitan ng pangangaral ng Ebanghelyo. Ang kaligtasan ay nangangahulugang ang kaluluwang namatay sa mga pagsuway at kasalanan ay muling nabuhay. Ito yung dahilan kung bakit tinutukoy ng Biblia ang pagkakaiba sa pagitan ng ligtas na tao bilang espiritual na buhay at ang hindi ligtas na tao bilang mga patay. Sinasabi na tayo ay naligtas sa pamagitan ng pananampalataya kay Yesu Kristo dahil ang ating mga kaluluwa na namatay sa pagsuway at kasalanan ay muling nabuhay. Kaya ngayon, ang taong ligtas ay naging isang buhay na tao sa harapan ng Diyos. Siya ay namatay noon, ngunit ngayon ay napagtanto natin ang biyaya ng Diyos at ang ating kaluluwa ay nabuhay mula, ah, uh, nabuhay muli sa pamamagitan ng pananampalataya. Doon sa Juan chapter 5 verse 25, dumating ang oras at ngayon na nga na maririnig ng patay ang tinig ng anak ng Diyos at ang makarinig ay mabubuhay. Ito ay tumutukoy sa taong ang kaluluwa ay patay. Ibig sabihin, ang patay ay muling mabubuhay kapag narinig nila ang tinig ng anak ng Diyos at naniwala sa Ebanghelyo ng Biyaya. Sa chapter 11 ng, uh, ng Juan, nakita natin si Lazaro na apat na araw ng patay at nabubulok at nangangamoy ay muling nabuhay sa pamamagitan ng salita ni Jesus. Sa tingin ko, si Lazaro na apat na araw ng patay ay tumutukoy sa mga kaluluwa ng mga tao na namatay kay Adan sa loob ng 4,000 years. Ngunit si Jesus ay siyang bumuhay ng mga patay. Dito, itunuturo ng Biblia na ang kaluluwa ng isang taong hindi ligtas ay patay. Sa Genesis chapter 2 verse 7, sinasabi at nilalang ng Panginoong Diyos ang tao mula sa alabok ng lupa at hiningahan ang mga butas ng kanyang ilong ng hininga ng buhay at ang tao ay naging buhay na espiritu o kabuhay na kaluluwa. Yung katawan ay gawa sa alabok at hiningahan ng espiritu ng Diyos. Ang espiritu ng Diyos, yung banal na espiritu ay tinatawag na Numa. Ang hinihinga o ang hangin ay ipinayag sa salitang ito. Sinasabing hiningahan ng Diyos ng buhay ang mga tao at sila ay naging buhay na nilalang. Ito'y nangangahulugan tayo ay naging buhay na mga espiritu. Kaya nga doon sa Genesis chapter 1 verse 27, nilalang niya ang lahat ng bagay at pagkatapos nilalang ng Diyos ang tao ayon sa kanyang sariling larawan ayon sa larawan ng Diyos siya nilalang Ang paglalang sa tao ayon sa larawan ng Diyos ay hindi tumutukoy sa katawan kundi sa kaluluwa dito sa universe na nilikha ng Diyos ang tao lamang ang natatangi na nilalang ayon sa larawan ng Diyos kaya sa lahat ng mga bagay na nilikha ng Diyos sa sangsinukom, ang tao yung pinakamahalagang nilalang dahil ang tao ay may kaluluwa na nilalang ayon sa larawan ng Diyos. Kapag nanganak ang isang tao, sila ay tagapagmana ng kanyang buhay. Siya yung masasabi nating alter ego. Kaya ganoon na lamang yung pagpapahalaga at pagmamahal sa kanya ng kanyang mga magulang, higit pa sa anumang bagay sa mundo. Sa Mateo chapter 16 verse 26. Sinabi ni Jesus na mas mahalaga ang buhay ng isang kaluluwa kaysa ang buong mundo. Ngayon din naman sa awit 4920, ang mga tao ay mahalaga. Taong nasa karangalan, subalit hindi nakakaunawa ay gaya ng mga hayop na namamatay. Kung ang isang tao ay walang kaluluwa, siya ay walang pinagkaiba sa isang hayop. Sinasabi ng Biblia na ang taong hindi kilalaan Diyos at walang kaluluwa, ay walang pinagkaiba sa mga hayop. Merong mga tao sa mundong ito na kumakain at namumuhay ng mabuti at may mga taong hindi at pagkatapos sila ay mamamatay pagkaraan ng ilang sandali. Kung gayon, ano ang pinagkaiba ng hayop at tao? Ang mga tao ay hindi mga hayop. Kaya nga doon sa Isaiah chapter 49 verse 5, sapagkat sa mga mata ng Panginoon ako'y pinarangalan ang pinakamarangal ay tao sapagkat ng tao ay may kaluluwa. Ang kaluluwa ng tao ay nilikha para sa banal at walang hanggang plano at layunin ng Diyos. At ang katotohanan na nilikha ng Diyos, ang ayon sa kanyang larawan ay tumutukoy sa Espiritu. At sa Genesis chapter 2 verse 16 at 17, nagbigay ng isang utos ang Diyos sa unang taong si Adan sa halamanan ng Eden. Ang mga utos ay mga batas na ibinigay ng Diyos sa tao. Sa mga batas na ibinigay sa mga Israelita, ang pinakamahalaga ay tinatawag na sampung utos. Sampung utos. Ang ilang mga utos ay nagsasabing gawin at yung iba naman ay nagsasabing huwag. Merong anim na kautosan na ibinigay sa mga tao mula sa ika-anim hanggang sa ika -sampu. At kabilang sa mga ito ay gawin, ito ay igalang mo ang iyong ama at ang iyong ina. Iyon lamang. Yung natitirang lima ay huwag gawin. Huwag kang papatay, huwag kang mga alunya, huwag kang magnanakaw, huwag kang maging sinungaling na saksi laban sa iyong kapwa. Huwag mong imbutin ang bahay ng iyong kapwa. Anyway, lahat sila ay mga utos. Napakasimple lang naman ng utos dun sa halamanan ng Eden. Huwag iyon gawin. Ang ibig sabihin ng gawin ay paggawa ng isang bagay. Tama po ba? Nangangailangan ito ng pagsusumika, pagsisikap at sakripisyo. Huwag gawin ay nangangahulugan na hindi mo dapat gawin. Gaano kadali lang yun? Tama? Huwag kang papatay. Kung gayon, hindi mo na kailangan pumatay. Kung sinabi ng Diyos na pagpatay, ano yung gagawin natin? Kaya nga may huwag. Huwag kang maangalunya, huwag kang magnanakaw. Hindi mo dapat gawin ito dahil ito ay masama. Sa halamanan ng Eden, ang tanging utos ay huwag gumawa ng anuman, ngunit doon ay maraming punong namumunga. Gayun din ang punong kahoy ng buhay sa gitna ng halamanan at ang punong kahoy ng pagkaalam ng mabuti at masama. Ngunit sinabi ng Diyos, malaya kang makakakain mula sa lahat ng punong kahoy sa halamanan, kumain ka ng kahit anong gusto mo. Sa mga iyon, kasama ang punong kahoy ng buhay. Subalit, mula sa punong kahoy ng pagkakilala ng mabuti at masama ay huwag kang kakain sapagkat sa araw na ikaw kumain iyon, ay tiyak na mamamatay ka. Iniisip ng mga tao hin na hindi nakakaalam na Biblia na parang may kakaibang libangan ng Diyos. Pwede mong kainin ang anumang gusto mo, pero bakit huwag mo itong kainin? Mamamatay ka ba kapag kinain mo ito? Ang mamatay ay ang pinakamasamang sitwasyon. May gagawin ba ang Diyos na pupunahin ng tao? May dahilan. Matagal na itong ipinaliwanag. Ngunit hayaan ninyong uh, sabihin ko ito sa inyo ng sandali sa Isaiah chapter 14 verse 12, sinasabi ang pinakamagandang anghel sa mga anghel na nilikha ng Diyos ay si Lucifer o anak ng umaga sa ating Biblia. Napakagandang pangalan, anak ng umaga. Sa English translation, ito ay tinatawag na Lucifer. At ito ay sinabi sa Biblia na siya ang pinakamagandang anyo sa tatlong anghel na sina Gabriel, Michael at Lucifer. Sa mga awit, ay napakaraming anghel at sa aklat ng Apokalipsis, ang bilang ng mga anghel na nilikha ng Diyos, ang mga karo ng Diyos ay, ay 20,000 sa makatuwid ay libo-libo. 20,000 libo. Libo sa makatuwid ay libo-libo. Merong hindi mabilang na mga anghel at lahat sila ay nasa ilalim ng tatlong arkanghel na ito. Kaya si Lucifer ay isa ring arkanghel na nag-uutos sa one-third ng mga anghel. Gayunpaman, may isang pangyayari kung saan nagkaroon siya ng pagmamataas sa kanyang puso at sinubukang maging katulad ng Diyos, ngunit pinalaya siya ng Diyos. Pinalaya siya ng Diyos. Kaya sa Isaiah chapter 14, verse 12, Ano't nahulog ka sa langit o tala sa umaga, anak ng umaga, siya ay itinaboy ng Diyos. Sinabi mo ang iyong sinabi mo sa iyong puso ako ay sa langit sa itaas ng mga bituin ng Dios aking itatatag ang aking trono sa itaas ako ay sa bundok na pinagtitipunan sa malayong hilaga ako ay sa itaas ng mga kaitasan ng mga ulap gagawin ko ang aking sarili na kagaya ng kataas-taasan Yung kataas-taasan ay Dios sinasabi niyang gagawin ko yung aking sarili ng kagaya ng kataas-taasan siya ay may mapagmataas na puso tulad ng isa sa mga general na maaring uh, pagkaisahan ang kanyang mga uh, pagkaisa kanyang mga puwersa at magsimula ng isang paghihimagsik. Ito ay tulad ng isang lingkod na pinaalisang hari at sinubukang maupo kapalit niya. O na parang sinusubukan nilang agawin ng kapangyarihan sa pamagitan ng pagsisimula ng isang paghihimagsik ay hinamon nila ang Diyos kasama si Lucifer at ang one-third ng kanyang mga anghel. Gayunpaman, ibababa ka sa shoal sa mga pinakamalalim na bahagi ng hukay. Iyon po yung impyerno. Siya yung fallen angel na pinalayas habang sinusubukang maging katulad ng Diyos. Ito ay makikita sa maraming bahagi ng Biblia sa ikalawang Pedro chapter 2 at Judas sapagkat hindi ipinatawag ng Diyos sa mga anghel nang magkasala sila o hindi sila pinatawad kundi sila ibinulid sa impyerno at nilagyan ng mga tanikala ng kadiliman. May kasulatan pong gaya nito. Kaya sila itinaboy sa harapan ng Diyos. man, ikaw ay ibababa sa shul, sa kalaliman ng hukay. Ang impyerno ay hindi orinel na nilikha upang pagdalhan ng mga tao, ngunit upang pagdalhan ng mga nakulog na anghel, si Lucifer at ang kanyang mga tagasunod at mga kasamang anghel. Pagkatapos ay sabihin niya sa mga nasa kaliwa, lumayo kayo sa akin kayong sinumpa. Dun kayo sa apoy na walang hangga na inanda sa Diablo at kanyang mga anghel. Mga taong tumanggi sa biyaya ng Diyos hanggang sa wakas ikaw ay sinumpa. Kung ang isang tao ay naligtas, sila ay pinagpala. Ngunit kapag sila ay hindi naligtas, sila ay sinumpa sa kanilang mga kasalanan. Sa walang hanggang impyerno na inihanda para sa Diyos at sa kanyang mga anghel na ito ay impyerno. Gayunpaman, may gayong pangyayari ibig sabihin ng kaganapan na nahulog ng na mga anghel ay naganap bago ang paglikha ng tao at pagkatapos ay nilikha ng Diyos ang tao. Ang layunin ng paglikha ng mga anghel ay gawin silang mga lingkod na espiritu. Gaya ng nakasulat sa awit 103, ang mga anghel ay nilikha na may kapangyarihan ng Diyos upang paglingkuran ang Diyos at gawin ang gawaing ipinag-uutos ng Diyos sa lahat ng lugar kung saan namamahala ang Diyos. Sa madaling salata, ang hari ay gumagawa ng isang bagay sa pamagitan ng kanyang mga lingkod. Ang Diyos ay gumagawa ng maraming bagay sa pamagitan ng anghel. Maraming ganitong salita po sa Biblia. Sa Hebreo chapter 1, sinasabi, Ginagawa niyang mga hangin ang mga anghel at ang kanyang mga lingkod ay ningas ng apoy. Ang mga lingkod ay mga manggagawa, ngunit ang layunin ng paglikha ng tao ay iba sa mga anghel. Ang layunin ng Diyos sa paglikha ng tao ay upang bigyan siya ng lugar ng pagiging katulad ng Diyos na hinahangad ni Lucifer. Ginagawa ng Diyos o ginawa ng Diyos ang tao para big, ibigay sa kanya yung lugar na iyon. Natigilan ako nang makita ko iyon sa Biblia upang gawing katulad ng Diyos ang tao. Isang malwalhating posisyon katulad sa Diyos para ibigay sa atin ang maladyos na posisyon na pinagnasahan ni Lucifer. Kung ang hari ay nakaupo sa isang uh, mataas na trono, ang kanyang mga sakop ay hindi maaring umupo sa tabi niya. Yung reyna ay nakaupo sa tabi ng pinakamagandang upuan. Tama po ba? Yung reyna, oo. Ang isang lingkod ay hindi maaring umupo doon. Sinasabi sa atin ng Biblia na hindi lamang nilalang ng Diyos ang tao ayon sa kanyang larawan, ngunit ginawa niya itong pinakamahal, pinakamamahal niya upang bigyan tayo ng karangalan at maging katulad ng Diyos at maupo sa parehong lugar ng Diyos. Ito ay nasa buong Biblia. Kaya gaano na inggit itong si Lucifer. Isang alipin ang nagsikap na maging katulad ng isang hari ay pinalayas. Naging miserable siya. Sa halip Pumili ang hari ng iba na uupo dun sa parehong upuan na pinipilit niyang upuan. Hindi ka ba maiingit? Gagawin ng aliping iyon ng lahat para makamta nito. Ganyan naging demonyo ang bumagsak na anghel, si Satanas. Yung salitang Satanas ay nangangahulugan ng kaaway. Siya ay naging kalaban ng Diyos. Ang isang anghel na dating naglilingkod sa Diyos ay naging kalaban. Pwede namang mangyari yun, di ba? kung yung isang alipin ay pinalayas dahil mukha siyang masama sa emperador, siya ay magiging kaaway ng emperador. Papanig siya sa kabilang dako ng emperador. Hindi agad inilagay ng Diyos sa impyerno ang anghel na ito. Hindi niya agad nilagay. Pinalabas niya ito sandali. Ito ay upang gamitin siya para sa isang bagay. Magagamit para saan? Oo. Sinasabi ko na ginawa niya ang tao upang ilagay ang tao na maging katulad ng Diyos sa lugar ding iyo ng kaluwalhatian. Inilagay ng Diyos ang Diablo sa mundo bilang kasangkapan upang subukin ang tao. Ito ay talagang kamanghamang bagay. Ito po ay isang lihim na hindi lahat ay maaring malaman. Ito'y isang lihim na tanging tayo lamang yung nakakaalam. Inilagay ng Diyos si Adan sa halamanan ng Eden. Kung ang tao ay kumain mula sa punong kahoy ng buhay, siya ay mabubuhay magpakilanman tulad ng Diyos. Kung ang tao ay kakain ng punong kahoy sa pagkakilala ng mabuti at masama, siya ay mamamatay. Upang maging walang hanggan ang kalwalatian tulad ng Diyos, hindi sulit ang paggawa sa tao at paupuin lamang agad ng wala namang anong ginagawa. Hindi lamang basta sino man yung maaring umupo sa malwalhating trono. Kailangan mong maging karapat-dapat. Upang maging kwalipikado, kailangan mong pumasa sa isang napakahalagang pagsubok. Napakadali lamang ng pagsubok. Kailangan mong daigin ang tukso ng Diablo na nagsikap na maging katulad ng Diyos at pinalayas. Kung gayon, karapat dapat kang maging katulad ng Diyos. Inayaan ng Diyos na subukin ni Satanas si Adan. Ganun din naman po sa panahon natin ngayon. Pinaintulutan pa rin ng Diyos ang Diablo na magtrabaho sa mundo. Bakit? Dahil sa ngayon, ikaw at ako ay maaring nasa panig ng Diyos o ni Satanas. Sundin ang kanyang salita o makinig sa jablo. Ikaw na bahala ang pumili. Ang desisyon ay magpapasya ng iyong walang hanggang kapalaran. Noon, si Satanas ay nasa halaman na ng Eden. Sa Genesis chapter 1, sa unang araw, lumikha siya ng liwanag. Sa ikalawang araw, ginawa niya ang kalawakan. Ang isang kalawakan ay isang espasyo. Sa madaling salita, ito ay ang kalangitan. Dito lumilipad yung mga ibon at lumilipad ang mga eroplano, firmament. Ang espasyong ito ay naglalaman ng oksigen na kailangan natin upang makahinga. Kasabay nito, ang isang bagay na espesyal sa mundo ay espasyo. Doon nagpunta ang demonyo. Kaya naman dun sa ikalawang araw, hindi nito sinabing ito ay mabuti. Sa unang araw, ito ay mabuti. Yung ikatlong araw, ito ay mabuti. Ito ay mabuti. Ito ay mabuti. Ito ay mabuti. Huling araw, ito ay napakabuti. Hindi sinabi na mabuti ang ikalawang araw. Bakit? Nang gawin ng Diyos ang kalawakan, naroon si Satanas. Sa Ephesians chapter 2, sa talatang, bi talatang binasa natin, Binanggit dito ang prinsipe ng kapangyarihan ng hangin. Yan ang demonyo. Lumakad ayon sa prinsipe ng kapangyarihan ng hangin. Nang ikaw ay patay sa iyong mga pagkakasala at kasalanan, lumakad ka ayon sa prinsipe ng kapangyarihan ng hangin, ang Satanas. Iyan e ang sinabi niya, tulad ng unang tao, si Adan. Sa Efeso 6, sinabi dito, hukbong espiritual ng kasamaan ng kalangitan o sa kalangitan. Ang salitang iyon din ay ang jablo. Naroon siya mismo sa halaman na ng Eden. Hindi siya nakita ni Adan, ngunit ang Diyos ay nakakita ng, nakakakita ng lahat. Hinayaan ng Diyos na subukin si Adan. Subukan mo siya. Kung gayon, dapat may title o instruction sa pagsusulit, hindi po ba? Ibig kong sabihin, paano kung namigay sila ng test paper para sa isang importanteng pagsusulit at binigyan ka lamang ng isang blankong papel? Dapat may instruction para sa pagsusulit. Simple lang yung pagsubok sa halaman na ng Eden. Hindi ka dapat kumain. Nais ni Satanas na ilayo ang tao sa Diyos at iligaw sila upang mahila sila sa impyerno. Nilikha ng Diyos ang tao upang maging katulad ng Diyos. Sa kabilang banda, nais ni Satanas na hilain ang tao palayo sa pagiging katulad ng Diyos at gawin silang katulad ng Diablo. Gusto niyang hilain sila pababa sa impyerno kung saan siya ay nabibilang. Itinalaga ito ng Diyos upang ang walang hanggang kapalaran ng tao ay matukoy sa kanyang pagpili sa pagitan ng Diyos at ng Diablo. Sabi ng Diyos, huwag kayong kakain. Kinakailangan ni Satanas na pakainin si Adan mula sa punong kahoy ng pagkakilala ng mabuti at masama bago siya kumain mula sa punong kahoy ng buhay. Paano ito mangyayari? Sabi ng Diyos, huwag kang kakain, sapagkat sa araw na ikaw ay kumain yun, ay tiyak na mamamatay ka. Sinabi ni Satanas, sinabi ba ng Diyos? Nagpakita si Satanas bilang ahas at nilinlang si Eva. Paano siya tinukso ng ahas? Ang ahas sa halaman na ng Eden ay ibang itsura kisa ngayon. Matapos gamitin ng Diyablo ang isang ahas upang tuksohin ang tao, isinumpa ng Diyos ang ahas at gumapang ito sa tiyan hanggang sa ngayon. Bago ito mangyari, maaring naglalakad-lakad ang ahas sa halip na gumagapang sa tiyan nito. Bukod dito, sa Genesis chapter 3 ay sinabi ang ahas nga ay higit na tuso kaysa alinman sa mga may ilap na hayop na sa parang nanilika ng Panginoong Diyos. Gayunpaman, kung ang Diablo ay pumunta kay Adan sa pamagitan ng tusong hayop na ito na ahas, si Adan ay hindi babagsak. Talaga, hindi po siya babagsak. So nang sabihin ng Diyos na huwag kumain, hindi pa niya nililikha ang babae. Wala pa yung babae noon. Sinabi niya kay Adan, hindi ka dapat kumain sapagkat sa araw na kumain ka niyon ay tiyak na mamamatay ka. At pagkatapos ay ginawa ng Diyos si Eva. Kinuha niya ang tadyang ni Adan, pinatulog siya ng mahimbing at gumawa ng isang babae mula rito. Nagising si Adan at nakita si Eva. Gaano kaya siya kamangha-mangha? Marahil ay mas kamangha-mangha kaysa sa pinakamagandang bagay sa mundo. Dinala niya ito kay Adan. Ito ang asawa mo. Nagustuhan siya ni Adan kaya sinabi niya, Anong sinabi ni Adan? Ito'y buto ng aking buto, mga buto, laman ng aking laman. At minahal siya. Minahal ni Adan si Eva. At iyon ang ginamit ni Satanas. Kung lalapit siya kay Adan, hindi makikinig si Adan. Tiyak na itataboy niya ito agad. Bakit ka nagsasalita ng ganyan? Sabi ng Diyos na huwag kumain at tiyak na mamamatay ka. Ngunit para kay Eva, narinig lamang niya ito mula sa asawang si Adan. Sinabi ng Diyos sa kanyang mga salita, huwag kakain iyon. Sinabi ng Diyos na ang punong ito ng pagkakilala ng mabuti at masama ay humahantong sa kamatayan. Kaya hindi tayo dapat kumain. Narinig lamang ito ni Eva sa ibabaw ng isang tulay. Alam mo ba kung gaano katuso si Satanas? Kung gusto niyang ibagsak si Adan, kailangan lang niyang ibagsak si Eva. Et eh, siya yung pinakamamahal ni Adan. Pagbagsak na parang domino. Sabi nga nila kapag nangyari o kapag mayroong isang espiya, kung di siya sa taong ngayon, ay mabibigo siya. Kaya naman, ganito ang ginawa ni Satanas. Ginamit niya ang taong malapit sa kanya. Tinukso siya at sila'y parehong bumagsak sa ganitong paraan ginamit ni Satanas ang kanyang pagiging tuso. Gaano nga ba siya katuso? Kung ipapaliwanag ko ito ng detalye, aabutin tayo ng mahabang oras. Kaya naman, binitag ni Satanas si Eva. Sabi niya, subukan mong kumain, hindi ka mamamatay. Sumagot si Eva, ngunit sinabi ng Diyos na kami ay mamamatay. Hindi ka mamamatay. Bakit ka naman mamamatay kapag kinain mo yan? Bakit pag gumawa ang Diyos ng isang bagay na kapag kinain mo, ikaw ay mamamatay? Hindi ka mamamatay. Masarap ito. Ang iyong mga matay mabubuksan kapag kinain mo ito. Magkakaroon ka ng karunungan. Magiging kagaya ka ng Diyos. Nagsiselos ang Diyos sa iyo, kaya hindi ka niya pinahintulutan na kumain. Kasi natatakot siya na maging kagaya mo siya. Sinubukan ni Satanas na maging tulad ng Diyos. Ngunit pinalaya siya nito. Pinalayas ba ng Diyos si Satanas dahil nagsiselo siya dito? Hindi. Hinatulan ng Diyos ang mapagmataas. Ngunit nagawa ng diablo ang maihiwalay sila sa Diyos. Hindi ka mamamatay, tiyak na hindi ka mamamatay, mabubuksan ang iyong mata, magkakaroon ka ng karunungan, magiging kagaya ka ng Diyos. Dahil ang tao ay nilikha ayon sa larawan ng Diyos, kaya walang anumang kasiyahan sa taong hanggang sa siya ay maging gaya ng Diyos. Alam ba ninyo ito? 'Yung hayo ay nasisiyahan hanggang meron lamang siyang magkain o anumang pisikal na bagay. Wala nang anumang hinahangad pa. 'Yung aso, wala nang ibang hinahangad pa. Gayon man ang mga tao ay hindi masisiyahan kahit na meron silang pagkain, kahit na may damit, kayamanan, kasikatan, kapangyarihan at lahat ng mga bagay. Bakit? Dahil meron tayong espiritu. Kahit napunan ninyo ang inyong katawan ng lahat ng mga bagay, hindi ka kailanman masisiyahan dahil ang iyong kaluluwa ay nahiwalay mula sa Diyos. Ito ay patay. Walang anumang kasiyahan malibang ikaw ay magkaroon ng tamang relasyon sa Diyos ng buhay na walang hanggan at ng tunay na pag-asa na makapunta sa walang hanggan langit tayo ay nilikha ayon sa larawan ng Diyos upang tayo ay maging gaya ng Diyos magpakinanman at maluwalhating gaya niya. Kaya hindi tayo masisiyahan hanggang sa maging kagaya tayo ng Diyos. Ito yung dahilan kaya hindi tayo nasisiyahan kahit nasubukan nating magkaroon ng lahat ng mga bagay dito sa mundo. Ang mayayaman ba ay mayroong kasiyahan? ang pinakamayaman sa mundo ay hindi kailanman masisiyahan. Mabibigo lamang siya. Yung nasa kapangyarihan, gayun din naman. Yung mga siyang tipiko ba, na dalubasa sa agham at nakakapagpalipad ng mga rakit sa kalawakan ay may kasiyahan sa kanilang mga sarili? Kapag sila ay tumanda, magkasakit at malapit ng mamatay, sa ano pa sila masisiyahan? Dahil ang tao ay nilikha ayon sa larawan ng Diyos, dapat mong malaman na hindi tayo kailanman masisiyahan hanggang sa tayo ay magkaroon ng tamang relasyon sa Diyos. Magkamit ng buhay na walang hanggan at magkaroon ng magkaroon ng siguradong pag-asa na makakapasok sa walang hanggang langit. Ngunit upang maging kagaya ng Diyos, una magagawa natin ito kung lubos tayong susunod sa salita ng Diyos kaya't kayo'y magpakumbaba sa ilalim ng makapangyarihang kamay ng Diyos upang kayo'y kanyang itaas sa takdang panahon. Ano po ba yung pagpapakumbaba? Ito yung pagsunod. Upang lubos, tayo ay lubos na makasunod. Sa Filipos, Sinabi ni Pablo sa mga Krisyano na siya bagamat nasa anyo ng Diyos, kahit na siya, si Kristo, ay nasa anyo ng Diyos, iniwan niya yung kanyang trono sa langit at malibasay na tagpuan sa anyo ng tao, siya ay nagpakababa sa kanyang sarili at naging masunurin hanggang sa kamatayan. Na naging katulad ng tao. Siya na may anyo ng gaya ng Diyos ay naging tao hamak upang maging alipin. At naging masunurin, hanggang sa kamatayan maging sa kamatayan man sa krus. Ipinakita ni Jesus ang kanyang sarili na lubos na sumunod sa Diyos upang tayo ay iligtas. Si Jesus ay nabuhay na gaya ng Diyos sa katawang tao, ibig sabihin na maging ang taong ito na walang kasalanan ay namatay sa krus, subalit sa parehong oras, ang ginawa ni Jesus ay nagbigay ng halimbawa para sa atin. Na hindi lamang tayo niligtas ni Jesus, Ngunit ipinakita din niya sa atin sa pamagitan ng kanyang buhay ang halimbawa kung paano dapat mabuhay ang taong ligtas. Kaya e nga sinasabi, siya'y nagpakababa sa kanyang sarili at naging masunurin hanggang sa kamatayan maging kamatayan man sa krus. Sa Mateo 11.29, pasanin ninyo ang aking pamatok at matuto kayo sa akin sapagkat ako'y maamo at may mapagkumbabang puso. Anong klase ng puso? Mapagkumbabang puso. Ang kapakumbabaan ay pagsunod ang mga mapagmataas ay ayaw sumunod. Sinasabi nila, sino ka ba para utusan ako? Ayaw nilang sumunod kahit sinasabi nila, ayoko nga. Hanggang saan ka susunod? Hanggang saan ba sumunod si Jesus? Siya ay sumunod hanggang sa kamatayan. Hanggang kamatayan. Huwag ninyong hamakin ang salita ng Diyos. Andang patlamang ay lubos na sumunod. Kaya nga si Jesus sa Filipos chapter 2 verse 9, Kaya siya man ay itinaas ng Diyos at siya ay binigyan ng pangalang higit sa lahat ng pangalan. Dahil lubos na nagpakababa si Jesus, itinaas siya ng Diyos sa pinakamataas na posisyon at ginawa siyang pinakanatatanging hari ng mga hari at Panginoon ng Panginoon. Gayun din naman tayo, itataas tayo ng Diyos. Kaya't kayo'y magpakumbaba sa ilalim ng makapangyarihang kamay ng Diyos upang kayo'y kanyang itaas sa takdang panahon. Ano ba ang pagpapakumbaba? Ang gawin lamang naman ay gawin lamang ni Adan ay huwag kumain nito dahil ito 'yung sinabi ng Diyos ngunit sinabi ni Satanas na kainin ito. Ito 'yung pagsubok ng Diyos kay Adan. Sinabi ni Satanas sa kanya hindi ka mamamatay kahit sinabi na ng Diyos na siya ay mamamatay. Ang babae ay medyo mahina. Mahina 'yung loob. Nang kinausap ng Diyos si Adan, wala doon si Eva. Naipasa na lamang niya yung sinabi ng Diyos kay Adan. Kaya nga, siya'y natukso ni Satanas. Kinain niya. At may kakaiba. Kakaiba ito. At binigyan niya yung kanyang asawa. Honey, subukan mo. Ano yan? Bunga ng pagkakilala ng mabuti at masama. Sinabi ng Diyos, huwag kang kakain yan. Mamamatay ka kapag kinain mo yan. Subalit nakain ko na eh. Anong dapat kong gawin? Anong sinasabi mo? Anong dapat mong gawin? Ikaw ay mamamatay. Paano ako lang yung mamamatay? Ikaw ay mabubuhay mag-isa. Kung tayo ay mabubuhay, mabubuhay tayo magkasama. At kung tayo ay mamamatay, pareho tayong mamamatay. Kaya subukan mo na din itong kainin. Dahil dito, umulo yung luha ng maganda, sa magandang mukha ni Eva, nasaktan ang puso ni Adan. Sige na nga, kakain na din ako. Kaya kumain din siya. Gaano nga katuso itong si Satanas? Una niyang pinatumba ang mahinang babae na hindi nalalaman ng malinaw ang salita ng Diyos at dahil sa emosyon, napatumba niya si, da, si Adan. Siya ay nahulog sa kasalanan dahil sa kanyang emosyon sa halip na pagtagumpayan nito sa pamagitan ng salita ng Diyos. Sa kasinungalingan, siya ay nahulog. Gaano man, siya kamaha, gaano man niya kamahal yung kanyang asawa, hindi dapat niya ito inibig ng higit sa Diyos. Kaya nga, dapat tayong lubos na sumunod sa salita ng Diyos. Sa Mateo 26.39, sinabi ni Jesus, Ama ko, hindi ang ayon sa ibig ko, kundi ang ayon sa ibig mo kung maari lamang ay makaalis at malampasan ko ang krus na ito dahil si Jesus ay meron ding katawan na tulad sa atin. Hindi niya nais ang kahihiyan at sakit doon sa krus. Kaya nga, sa kanyang pagdurusa sa krus, kung maari lampasan sana ako, sana sa akin ang kopang ito, gayo may hindi ang ayon sa ibig ko, kundi ang ayon sa ibig mo. Ang kalooban ng ama ay kamatayan. Ano kaya ang nararamdaman niya habang nananalangin? sa kanyang matinding paghihirap, ay nanalangin siya ng higit na taintim at kanyang pawis ay naging gaya ng malaking patak ng dugo na tumulo sa lupa. Tulad nito, napakahirap na isuko ang kanyang sarili maging ang mga anghel ay pumunta kay Jesus at nanalangin dahil ganun iyon kahirap. Maaring sinabi ng mga anghel, kaya mo yan. Sa huli, siya ay lubos na naging masunurin maging hanggang sa kamatayan, mga kapatid. Ang pagiging masunurin ay hindi madali. Subalit si Edan ay nabigo dahil siya ay nasa kaginhawahan. At ito yung nangyari. Namatay si Adan, gaya ng sinabi ng Diyos. Ano yung namatay? Hindi yung pisikal. Sa araw na ikaw ay kumain yun, ay tiyak na mamamatay ka. Namuhay siya ng 930 years. Mahaba yung buhay ng mga tao bago yung pagbaha. Subalit namatay siya sa araw na yon, ang namatay ay ang Espiritu. Ang namatay sa kanya ay ang Espiritu. Gaano man kamahal ng magulang ang kanyang anak, paano kung namatay ito sa bisig ng kanyang ina? Wala nang halaga na halikan ang patay na bata ang pag-ibig ay putol na kapag ang relasyon sa buhay ay putol. Hindi ka na makakapagbigay at makakatanggap ng pag-ibig. Dahil kailangan mo na siyang ilibing. Kailangan mo na siyang ilibing. Nang magkasala si Adan, ang fellowship sa Diyos ay naputol dahil ang kanyang espiritu ay namatay. At tinanong ng Diyos, Adan, saan ka naroon? Kung ang relasyon ay kagaya ng una, maaring isasagot niya, Opo, Panginoon, narito ako. Mahari siyang makipag-usap sa Diyos, subalit hindi na niya iyon magagawa dahil siya ay patay. Ang relasyon sa pagitan ng Diyos ay naputol. Nahiya siya sa harapan ng Diyos dahil siya ay hubad, siya ay natakot, kaya siya ay nagtago. Ako ay nata natakot sapagkat ako'y hubad. Bakit? dahil yung relasyon ay naputol. Ito ay patay. Pag sinusuri ng isang electrician yung electric socket at kapag ang kuryente ay nakakonekta, sasabihin niya, oh, buhay ang kuryente nito. Ngunit kapag hindi nakakonekta, oh, patay ang kuryente nito. Ito yung angkop na reaction dito. Kung ito ay buhay, ibig sabihin konektado. Iilaw itong maliwanag sa kadiliman. Kapag yung isang makina ay may kuryente, kung ganoon, mapapagana ito. Ngunit kung patay, hindi ito gagana. Gaya nito, dahil ang espiritu natin ay patay, ang ating spiritual na komunikasyon sa Diyos ay putol. Ang layunin at paglikha sa tao ay sa larawan ng Diyos ay upang magbigay at tumanggap ng pag-ibig sa Kanya bilang partner of love upang magbigay ng buhay, ninais ng Diyos na gawin tayong mga anak at ibigay sa atin ang lahat ng meron sa walang hanggang langit bilang Kanyang tagapagmana. Subalit namatay si Adan. Kaya hindi na maaring ibigin ng Diyos ang tao at ang tao ay hindi na maaring magkaroon ng fellowship sa Diyos. Ito ang kamatayan. At ang ibang uh, at ang ibig sabihin ng kayo noy mga patay sa inyong mga pagsalansang at mga kasalanan, ang kinahinatnan, ang lahat ng tao ay namatay kay Adan. Namatay kay Adan. Kung titignan natin doon sa unang Korinto 15.22, sapagkat kung paano kay Adan ang lahat ay namatay. Sa Roma 5.19, sapagkat kung paano sa pamagitan ng pagsuway ng isang tao ang marami ay naging mga makasalanan. Ang patay ay mga makasalanan. Ibig sabihin ng makasalanan ay siya na nahatulan ng kamatayan. Kapag nahatulan, agad siyang dadalhin sa kamatayan. Ang mga makasalanan ay mapupunta sa impyerno pagkatapos na sila ay mahatulan ng Diyos. Mahatulan ng Diyos. Sapagkat kung paanong sa pamagitan ng pagsuway ng isang tao ang marami ay naging mga makasalanan. At gayon din sa unang Korinto 15.22, sinasabi dito na sapagkat kung paanong kay Adan ang lahat ay namamatay. Tayo ipinanganak na mga makasalanan sa mundong ito. Tayo ispiritual na mga patay mula sa pagkapanganak. Tayo mga ispiritual na makasalanan mula sa pagkapanganak. Nang tayo ipinanganak, ang ating ispirito ay patay. Tayo mga patay sa ating pagsalansang at kasalanan. Sa Ezekiel chapter 18 verse 4, ang kaluluwa na nagkakasala ay mamamatay. Dahil sa kasalanan, ang espiritu ay patay. Ang patay. Yung mga taong hindi ligtas, sila ay mga patay sa harapan ng Diyos. Sa panahon natin ngayon, may mga kakaibang palabas. Ano po yun? Opo, yun yung mga zombies. napanood ko noon sa TV si Michael Jackson. Siya po ay sumasayaw. At habang siya ay sumasayaw, yung mga patay ay lumabas mula sa yung at sumasayaw ng kagaya niya. Hindi ako maniwala kung bakit ito ginawa o hindi ko tumaunawaan. Pero talagang sumasayaw yung mga zombie. Ganito yung mga zombie. Ano nga ba yung zombie? Sila yung mga patay na palakad-lakad. Nakakilabot, hindi po ba? Yung mga taong hindi ligtas ay kagaya ng mga zombie sa harapan ng Diyos. Kahit na palamutian nila ng magandang damit ang kanilang sarili at gawin ang lahat, sila'y kagaya ng patay na palakad-lakad. Nakakakilabot, tama? Ang mga taong hindi ligtas ay mga patay kahit na sila'y may buhay. May mga taong ligtas sa harapan ng Diyos, meron din namang hindi ligtas. Sila yung mga patay. Sa Genesis chapter 6, verse 3, sinabi ng Diyos bago ang baha, sapagkat say laman. Sapagkat say laman. Ang mga tao ay espirituwal na nilalang. Ang mga espirituwal na nilalang, nilalang ay dapat na mamuhay ayon sa espiritu. Ang mga hayop ay meron lamang katawan sila nabubuhay para lamang sa kanilang katawan. Ang katawan lamang nila yung pinapakain at nabubuhay ayon sa pagnanasa ng katawan. Subalit ang mga tao ay may espiritu. Dapat silang mabuhay ng may tamang relasyon at pakikisama sa Diyos ayon sa kanyang salita. Dapat silang mabuhay ng may tamang relasyon at pakikisama sa Diyos ayon sa kanyang salita sa buhay na walang hanggan at pag-asa. Subalit, nagkasala ang tao at nasira ang na relasyon para lamang sa katawan. Silang mga nabubuhay para lamang sa kanilang mga laman ay mga patay. Alam ninyo ba ito? Si Judas Iscariote ay sumunod siya bilang alagad ni Jesus ng tatlot kalahating taon. Subalit hindi siya maniwala kung sino si Jesus. siya yung tagahawak ng supot. Subalit, kinukuha niya ito ng paunti-unti. Maring iniisip niya, kung si Jesus ay maging hari, makukuha niya yung tungkulin bilang kalihim ng pananalapi. Subalit, nang makita niyang ipinasya ni Jesus na mamatay, inisip niyang mawawala ang kanyang pag-asa, kaya ibinenta niya si Jesus ng tatlongpong pirasong pilak. Meron bang ginawang mali si Jesus sa kanya? Wala, walang anumang masamang bagay na ginawa sa kanya. Ginawa niya ito dahil sa kanyang sariling pagnanasa. Kaya't pagkalipas ng ilang sandali nang umalis sa kanya si Satanas, siya ay nanumbalik sa katinuan. Si Satanas ay kumilos kay Judas Iscariote. Ibinenta ko ba ang walang salang guro? Ibinalik niya yung 30 pirasong pilak dahil ibinenta niya yung walang salang guro. Ibinalik niya ba? Napakaduwag. Ano yan sa amin? Ikaw ang bahala dyan. Ikaw ang bahala dyan. Kaya anong ginawa ni Judas si Iscariote? Inihagis niya ang pera at inisip niyang dapat akong mamatay. At siya'y nagpakamatay, siya'y nagbigti. Sinabi ni Jesus, mabuti pa ang taong iyon na hindi na isya ipinanganak. Si Judas Iscariote ang tinutukoy niya dito. Kung hindi sana siya ipinanganak, hindi sana siya napunta sa impyerno. Kung ipinanganak na lamang siyang hayop, iyon lamang sana yung katapusan niya, siya'y namatay. Kung ipinanganak lamang siyang hayop, nabuhay lamang siya at namatay dahil ang hayop ay walang espiritu. Sa Ecclesiastes chapter 3 verse sabi ginawa niya ang lahat ng mga bagay na maganda sa kapanahunan niyon inilagay rin niya walang hanggan sa isipan ng tao ginawa ng diyos ang bawat bagay na maganda mga bulaklak lamang ba magagandang nilika kung titingnan natin ang lahat ng bagay, ito ay napakaganda subalit nagbigayan ang Diyos ng isang espesyal na bagay sa tao. Isang pusong naghahanap sa walang hanggan, isang pusong nagnanais na makapunta sa langit. Ito ang ninanais ng Espiritu. Ang gusto na naman ay ang bagay na nakikita ng mata. Mga pisikal na bagay, Subalit so, ang ating espiritu ay nagaanap ng walang hanggan. Isang pusong nagaanap ng walang hanggan ng Diyos ay nagbigay ng pusong gustong magkaroon ng buhay na walang hanggan, kagaya ng Diyos. Dahil tayo mga espiritu, ang taong hindi ligtas ay gustong magkaroon ng malaking halaga ng pera. Magkanong halaga ba yung nagpapakontento sa inyo? Magkano po? Sampung milyon po ba? Sampung milyon po ba? Hindi po. Isang daang milyon. Hindi isang daang milyon? Kung may isang trilyon lang ako. Kung gayon, mabubuhay ako ng milyong taon. Pero napakahangal. Ang ating kasakiman ay walang katapusan. Bago natin matanggap ang buhay na walang hanggan, tayo ay walang contentment. Nang makita ni Eva ang bunga ng puno ng pagkaalam ng mabuti at masama, nakakalugod sa paningin na dapat nasain upang maging matalino nakalimutan niya na yung punong kahoy ng buhay hindi niya na ito nakita doon sa unang Juan chapter 2 verse 15 hanggang 16, huwag ninyong ibigin ng sandibutan ni ang mga bagay na nasa sandibutan. Ang pag-ibig ng ama ay wala sa sino mang umiibig sa sandibutan. Sapagkat ang lahat ng nasa sandibutan, ang masamang pagnanasa ng laman, ang pagnanasa ng mata, ang pagmamataas sa buhay ay hindi mula sa ama kundi sa sandibutan. Ano yung sandibutan o mga bagay na nasa sandibutan? Ito yung mga bagay na mabuting kainin, nakakalugod sa paningin at dapat nasain. Ito yung bunga ng puno ng pagkakilala ng mabuti at masama. Sapagkat ang lahat ng nasa sandibutan, ang masamang pagnanasa ng laman, ang pagnanasa ng mata, ang pagmamata sa buhay ay hindi mula sa ma kundi sa sandibutan. Yung sinumpang mundong ito'y patuloy na pinauunlad ng sibilisasyon, nagham, libangan, ginagawang higit na maganda at masaya ang mga bagay. Tama? Sinasabi nilang parating na ang isang hindi pangkaraniwang mundo. Pagkatapos nito, hindi na natin kailangan magmaneho. Nung nagpunta po ako sa Washington, meron dong isang sister na nagmamay-ari ng brand new Tesla ang nagpaliwanag sa akin habang nagmamaneho. Kung uutusan ng driver ang sasakyan kung saan ito pupunta, kung sasabihin niya pumunta tayo hanggang doon, kung gayon ang driver pwedeng matulog lang. Nakakatuwa, tama? Sabihin mo lang yung pangalan ng sasakyan. Hoy, John, punta tayo doon. Gisingin mo ako ha, ah, pag nakarating na tayo doon. Kaya sasabihin naman ng sasakyan, O, oh, Master, nakuha ko. Brum! Pagrating, Master, nakarating na tayo. Gising na po. Nakakatuwa, tama po ba? Parang itong kwento lamang sa isang panaginip, subalit ito'y nagiging makatotohanan na. Kung sasakay tayo sa taxi at may traffic, Lilipad lamang yung taxi. Parang yung mga insekto ay gumagapang at paglaon ay biglang ibinubuka yung mga pakpak at lumilipad. Tama po ba? Parang mga insekto, bigla na lamang lilipad. Ganito rin sa sasakyan. Balang araw ang mga sasakyan ay lilipad. Maari. Ang mundo ay nagiging isang masayang lugar. Yung mga tao ay naglalakbay sa universe, sila'y pumupunta sa buwan at sa Mars. Pero, anong gagawin nyo pagpunta doon? Walang ano man ang nandoon. Ang mga tao talaga'y baliw na, totoo. Ang angham ay umuunlad, pati ang sibilasyon at sining. Subalit, ang kasalanan ay higit na mabilis na dumarami kaysa ibang bagay na puno na ng kasalanan ng mundo. Ang mundo ngayon ay higit na puno ng kasalanan kaysa bago nagkaroon ng pandaigdigang baha. Ang mundo ngayon ay higit na puno ng kasalanan kaysa ng panahong parusahan ng Sodoma at Gomora ng Apoy at Asupre. Hindi ninyo ba alam ito? Nakita ko sa balita ngayong umaga, may mga bagong nuclear weapon na, na namang ginawa yung Russia. Yung mga nuclear weapon na ito ay nasa iba't ibang sulok ng mundo at ito ay yung hulog kung saan nila gusto. Merong nuclear weapon sa itaas natin. Ito yung mahulog kung saan nila gusto. Hindi ba ito nakakatakot? Sa tingin ninyo ba yung Russia lang yung bansang gumagawa nito? Kung nagawa nga nila ito, posibleng ang ibang bansa ay makagawa rin nito. May mga nuclear weapons na handa ng sunugin ng mundo ng higit na isandaang beses. Higit na isang daan beses kaya nitong sunugin ang mundo natin. Kung titingnan natin sa aklat ng Isaías, narito kayo lahat na magpapaningas ng apoy na nagsindi ng mga sulo, lumahat kayo sa liyab ng inyong apoy at sa gitna ng mga sulo ng inyong sinisindihan o sinindihan. Lahat ay masusunog at mamamatay dahil sa mga nuclear weapons at ginawa ng kapwa natin tao ang katulan ay ng Diyos ay malapit na. Nakatanggap ako ng mensahe mula sa ibang bansa at sinabi, Pastor, may digmaan sa Israel. Nilusob ng Hamas ang Israel at halos dalawang daan tao yung namatay. Hindi nila dapat nilusob ang Israel. Sa tingin nyo ba ay hindi kikilos ang Israel? Ngayon, sa mundo natin, alinmang bansa ang lumaban sa Israel ay hindi mananalo. Ito'y nakasulat sa Biblia. Kung guguluhin nila ang Israel, pagdurusahan lamang nila o pagdudurasahin sila ng Israel ng maraming beses ng higit sa ginawa nila. Sa Josue chapter uh, 23, magagawa ba ng uh, magagawa ng isa sa inyo na makapagpatakbo ng isang libo sapagkat ang Panginoon ninyong Diyos ang makikipaglaban para sa inyo gaya ng ipinangako niya sa inyo. Ang mga talatang ito ay eksaktong mangyayari. Nagkamili sila ng ginulong bansa. Pag-aralan po natin ito ng masigit sa susunod po. Nasa Biblia ang lahat ng mga ito. Kung titingnan natin ang lahat ng mga bagay na ito, halos katapusan na ng mundo. Sa unang Thessalonica chapter 5 verse 3, kapag sinasabi nila kapayapaan at katiwasayan, kaagad darating sa kanila ang biglang pagkawasak na gaya ng pagdaramdam ng panganganak ng babaeng nagdadalang tao at walang makakatakas. Ang ba'y magiging maganda uh, ang mundo ba'y magiging magandang lugar upang tirhan? Hindi po. Bubulusok ang apoy at lahat ay masusunog paano sila makakatakas anyway ang buhay ng tao ay hindi matatapos sa kamatayan. Sa Ecclesiastes chapter 3 verse 20 hanggang 21. Sinong nakakaalam kung ang espiritu ng tao ay umaakyat sa itaas at ang espiritu ng hayop ay bumababa sa ibaba sa lupa. Kaya kapag ang katawan ay namatay, ang espiritu ay lalabas sa katawan, pupunta sa harapan ng Diyos. Sa Job 19:26 at pagkatapos na masira ng ganito ang aking balat, gayon may makikita ko ang Diyos sa aking laman. Kapag ang katawan ay mamatay at bala, ah, babalik sa alabok, ang espiritu ay lalabas sa katawan at pupunta sa Diyos. Yan po ay pupunta sa Diyos. Pupunta po ito sa Diyos, yung espiritu at sa Eclesiastes chapter 12, verse 7. Sabi dito at ang alabok ay bumalik sa lupa na gaya ng una at ang espiritu ay bumalik sa Diyos na nagbigay nito. Dahil ang katawan ay galing sa alabok ito ay babalik sa alabok at ang espiritu ay babalik sa Diyos. Pagkatapos ng kamatayan, yung buhay ng hayop ay tapos na. Wala silang espiritu, katawan lang. Dahil ang katawan ang tao ay may espiritu, kapag ang katawan ay namatay ito ay babalik sa alabok at ang espiritu ay haharap sa Diyos. Ang problema ay ang susunod. Ang buhay sa mundong ito ay paghahanda lamang para sa susunod na buhay na walang hanggang mundo. Ang layunin ng buhay sa mundo ng ilang dekada ay hindi ang pagkain ng maayos at pagkakaroon ng komportabling pamumuhay. Ang ilang dekadang buhay natin dito sa lupa ay maiksi lamang upang maghanda para sa walang hanggang mundo. Kung paanong kumilos si Satanas sa halamanan ng Eden, gayon din naman ngayon siya ay kumikilos itinanong niya ang o itinago niya ang bunga ng punong kahoy ng buhay upang hindi nila ito makita at sinabi ng tao ito ay mabuting kainin nakakalugod sa paningin nakakatuwa magsaya kayo sa ibang church sa Amerika, sila ay nagkakatipon tuwing Lord's Day at sila nagpupurit na nanalangin. Pagkatapos, nagsasayawan naman sila. Inililihim nila kung paano maligtas, kung paano maipanganak na muli tinatago nila yung paraan ng pagpasok sa langit. Kagaya ng talatang ito, kayo mismo ay hindi pumasok at inyong hinadlangan ang mga pumapasok. Mga taong pumupunta sa simbahan, subalit hindi ligtas. Sinabi ni Satanas, okay lang yan, naniniwala ka rin naman sa Diyos. Ngunit ang demonyo ay naniniwala na lubos. Sa Santiago chapter 2, sumasampalataya ka na ang Diyos ay iisa. Subalit, ang iyong, uh, mabuti ang iyong ginagawa. Ang mga demonyo man, ay sumasampalatay at nanginginig pa. Opo, nanginginig pa. Namatay ba si Jesus sa krus? Oo, namatay siya, oo. Maging ito'y hindi nila itinatanggi. Subalit, maliit na parte lamang ng kasalanan mo ang pinatawad nila. Alam mo ba ito? Kailangan mong umiyak at gumawa ng mabuti. Lahat ng kasalanan mo ay hindi lamang mapapatawad sa pamagitan ng dugo ni Jesus. Ito po ay ibang-ibanghelyo. Sino ang gumawa ng ibang ebanghelyo? Ng ibang Isus, ibang Espiritu? Sapagkat kung may dumating na nangangaral ng ibang ebanghelyo na hindi ninyo tinanggap, kayo ay kaagad na mapapasakop doon. Sinabi ni Satanas sa mga hindi mananampalataya, walang Diyos, walang Espiritu, nag-evolve lamang tayo sa ungkoy. Kaapon sa isang TV show, sabi ng isang sikat na tao na uh, yung isang unggoy na naninirahan sa puno ay bigla na lamang naging tao sa pamagitan ng paglakad sa lupain. Iniisip niya, na hangal yung mga tao. Yung mga naniniwala dito, sila yung mga tunay na hangal. Dahil meron tayong espiritu. Yung espiritu natin, yung tutungo sa walang hanggang lugar pagkatapos sa na mamatay natin o mamatay sa ating laman. Bakit nga ba nag-aaral ng maigi yung mga estudyante mula sa elementarya, middle school, high school, hanggang sa university? Kahit nga sa masteral. Nagaaral sila. Nag-aaral sila ng maigi para sa magandang buhay sa sa kanilang hinaharap. Ngunit hindi ito sigurado. Hindi rin ibig sabihin nito ay hindi na tayo mag-aaral. Yung kakaunting panahon sa mundong ito, Ito yung panahon upang maging handa patungo dun sa walang hanggang mundo. Hindi ito para sa buhay na hinaharap kundi para sa maging handa sa walang hanggang kaharian na mabuhay ng walang hanggan kasama ng Diyos. Hindi lamang yung maligtas kundi yung kalwalatian ay iba-iba rin sa lang kaharian. Diba tayo ipinanganak bilang mga tao ngunit ang buhay natin ay magkakaiba. Gaya rin ito dapat nating malaman na yung mga taong ligtas ay mapupunta sa langit at yung kalwalhatian ng bawat isa sa langit ay magkakaiba. Sinasabi ito ng Biblia ng detalyado. Tayo ay nabubuhay para sa walang hanggan. Yung kasalukuyang panahon ay paghahanda para sa walang hanggan. Ito po ay totoo. Kaya yung ating laman ay babalik sa lupa at yung ating espiritu ay sa Diyos. Kaya sinabi ni Yesus sa mayamang hangal, doon sa Lucas 12.20, sabi niya, kaluluwa, marami ka ng pag-aari, nakaimbak para sa maraming panahon. Magpahinga ka, kumain ka, uminom ka at magsaya ka. Pero ano sabi ni Jesus? Hangal, sa gabing ito'y kukunin ng iyong kaluluwa at kanino kaya mapupunta ang mga bagay na ihinda mo. Nung ating espiritu ay mula sa Diyos, kaya ito'y babalik sa Kanya. Maging sa araw nito, Tingnan natin doon sa Ecclesiastes chapter 12 verse 5. Mukha kasing nabubor na kayo sa pakikinig sa akin. Kaya naman, tingnan natin sa Ecclesiastes chapter 12 verse 5. Alalahanin mo rin naman ang lumikha sa iyo sa mga araw ng iyong kabataan. Bago dumating ang masasamang araw at ang mga taon ay lumapit na iyong sasabihin, wala akong kasiyahan sa mga iyon. Di magtatagal, darating yung panahon ng kahirapan. Tatanda tayo, magkakasakit, at yung araw ay nalilisanin yung mundong ito ay papalapit na. Bago ito dumating, alalahanin mo rin naman ang lumikha sa iyo. At yung proseso ng pagtanda ng ating laman at pagkakaroon ng sakit ay ipinaliwanag sa mga sumusunod na verse. Kung titignan natin doon sa verse 5, sila man ay matatakot sa mataas. Yung matatanda ay takot sa mataas at ang mga kakilakilabot ay nasa daan, sa daan ng buhay. Sila ay matatakot sa kakilakilabot sa daan dahil yung dulo, yung kamatayan ay malapit na. At ang puno ng almendro ay mamumulaklak. Yung kanilang buhok ay magiging puti gaya ng pamumulaklak ng puno ng almendro. At ang balang ay maging pasan paano naging pasanin yung balang? Dahil wala na silang lakas. Wala nang lakas. Kaya, ayaw na nilang gumalaw ng anuman. At ang pagnanais ay mabigo. Lahat ng pagnanais ay matatapos. Ni hindi nila nalalaman kung alin ang tama o mali. Isang araw habang naglalakad ako doon sa kagupatan sa Amerika, maraming puno doon sa isang malaking bahay. Kaya naman, ah uh, sabi ko, pupunta ako doon at sinamahan ako ng mga brothers. Tao po at lumabas yung isang matandang lalaki. Isang matandang lalaki at matandang babae yung nakatira sa malaking bahay na yon. Iniwan sila ng kanilang mga anak at nagtungo sa ibang lugar at tanging sila na lamang yung nakatira sa malaking bahay. Ginoo, maganda po yung bahay ninyo. At sinabi niya, oo, maganda nga ito. Ngunit, hindi, mukha na talaga itong ghost house. Anong, anong Anong maganda? Ni hindi na nga nila alam kung ano yung maganda. Lahat ng bagay ay matatapos at ang pagnanais ay mabigo sapagkat ang tao ay nagtutungo sa kanyang walang hanggang tahanan at ang mga nagluluksa ay gumagala sa mga lansangan sa walang hanggang tahanan. Merong walang hanggang tahanan. Yung walang hanggang tahanan ay wala sa mundong ito. Sa mga ligtas ay merong walang hanggang tahanan. Sa bahay ng aking ama ay maraming tahanan. Walang hanggan na bagong langit at bagong mundo. Inenda ito ng Diyos. Para sa mga hindi ligtas, yung impyerno ang kanilang tahanan. Hindi po ba? Saan kayo tutungo? Saan ang inyong walang hanggang tahanan? Para saan kayo naghahanda? Yung impyerno ay kung saan ang apoy ay hindi na papatay, ang usok ng hirap nila ay papailan lang magpakilanman at sila ay walang kapahingahan araw at gabi. Sila ay walang kamatayan, walang katapusan at hindi makakalabas. Yung walang hanggang tahanan ay handa na. Ito yung impyerno. Para sa mga taong ligtas, yung walang hanggang langit ay inihanda. Sa bahay ng aking ama ay maraming tahanan. Sa anot ano pa man, tayo ay pupunta sa ating walang hanggang tahanan. Yung taong patay at ang taong buhay, yung taong buhay ay tao at taong patay. Pag-isipan po natin ito. Tingnan natin Efeso 2 chapter 2. Efeso chapter 2 verse 2. Verse 2 na dati ninyong nilakaran ayon sa lakad ng sanlibutan ito ayon sa pinuno ng kapangyarihan ng himpapawit ng espiritu na ngayon ay gumagawa sa mga anak ng pagsuway. Kailan yung araw? Nang tayo ay mga patay sa ating mga pagsalansang at mga kasalanan, ito ay bago tayo maligtas. Ang verse na ito ay para sa iglesia ng Efeso para sa mga taong ligtas. Kayo no'y mga patay sa inyong mga pagsalansang at mga kasalanan yung araw ay yung nung tayo ay patay sa mga pagsalansang at kasalanan. So, yung dati nating nilakaran. Saan ito? Dati tayong lumakad sa daan ng mga patay kung saan kumikilos si Satanas. Na dati ninyong nilakaran ayon sa lakad ng sanlebutang ito. Ang mundong ito ay tinatangay ng hangin ng kasalanan gaya ng palutang-lutang sa alon walang makakatakas walang lakas para malabanan nito. opo ayun sa lakad ng sanlibutan ito ito ay gaya ng daan ng kasalanan ayun sa pinuno ng kapangyarihan ng himpapawid ng espirito na ngayon ay gumagawa sa mga anak ng pagsuway tayo ay lumakad ayun sa pinuno ng kapangyarihan ng himpapawid yung pinuno ng kapangyarihan ng Himpapawid, siya ay kumikilos sa lahat ng mga hindi ligtas sa mga taong patay, gaya ng isang agila sa Himpapawid na kumakain ng patay na katawan. Gayun din tinitingnan ni Satanas yung mga taong patay ayun, ayun sa pinuno ng kapangyarihan ng Himpapawid. Sila ay tinatangay ayun kay Satanas. Opo, tinatangay sila ayun kay Satanas at mapalaya silang lahat na dahil sa takot sa kamatayan, sa buong buhay nila ay nasa ilalim ng pagkaalipin. Sinabi ng Biblia, sa buong buhay nila ay nasa ilalim ng pagkaalipin. Sa Efeso chapter 2, na dati ninyong nilakaran ayon sa lakad ng sanlibutang ito, ayon sa pinuno ng kapangyarihan ng himpapawid ng Espiritu na ngayon ay gumagawa sa mga anak ng pagsuway sa mga hindi mananampalataya, espiritu na ngayon ay gumagawa sa mga anak ng pagsuway. Ito yung espiritu ng Diablo. Sila ay sinusundan niya. Yung mga hindi ligtas ay namumuhay ng hindi ayon sa Espiritu Santo, kundi ayon sa Espiritu ng Diablo. Hindi nila alam kung mayroon bang Diablo o wala. Hindi nila alam kung sino yung sumusunod sa kanya. Ngunit sila ay patungo doon. Gaya ng taong tinatangay ng hangin na talo, nahihimok yung mga tao sa hangin ng kasalanan gaya ng mga anak ng pagsuway. Sinong makakakuha ng malinis na bagay mula sa marumi? Wala sinuman. Makakakuha ba ng malinis na bagay mula sa marumi? Hindi. Yung maruming bagay ay mula sa marumi. Sinasabi sa Mateo 23 na ang iyong puso ay marumi. Paano nga makakakuha ng malinis na bagay mula rito? wala pong makukuha na kahit anong malinis mula sa maruming bagay na ito linisin mo muna yung loob ng kopa at ng pinggan upang luminis din naman ang labas nito ang loob ay marumi paano nga nagmula yung malinis nagawa roon? sa Jeremia 79 sabi ay puso ang puso na mandaraya ang puso ay mandaraya kaysa lahat ng bagay at lubhang napakasama sino makakaunawa nito ano yung pinakamarumi mula sa mga nilalang ng nilikhaan ng Diyos? Opo, ito po yung puso. Yung puso ng isang hindi liktas ay mapapanlinlang o mapanlinlang at masama. Tama po, mapanlinlang at masama. Anyway, ito ay walang kabuluhan. Kahit natakban nila ito ng karunungan, moralidad, sining at iba't ibang mga uri ng mabubuting bagay, sa loob ay talagang masama sino makakaunawa nito, hindi rin nila kilala yung kanilang sarili. Akong Panginoon ay sumisiyasat sa pag-iisip at sumusubok ng puso upang ibigay sa lahat ang ayon sa kanilang mga lakad, ayon sa bunga ng kanyang mga gawa. Sinabi ng Biblia na yung Diyos ay nagbibigay sa lahat ng ayon sa kanilang mga lakad. Sa Hebreo 6.1, patay na gawa. Ito yung mga gawa ng mga patay. Yung paggawa ng kasalanan ay yung paggawa o yung gawa ng patay. Ang kasalanan ay amoy na nabubulok, ngunit hindi ito naaamoy ng mga tao. At sa Job chapter 15 verse 16, Gaano pa nga kaliit ang karumaldumal at hamak ang taong umiinom ng kasamaan na parang tubig? Gaano po ba kayo kadalas uminom ng tubig? Ako po'y umiinom ng tubig na maraming beses. Imposible na hindi uminom ng tubig. Ngunit yung mga tao ay gumagawa ng kasalanan na para bang pag-inom ng tubig. Sa isang araw, gaano kadalas tayo nagkakasala sa gawa at sa puso? Nabubuhay yung mga tao na gumagawa ng kasalanan gaya ng pag-inom ng tubig. Kaya nga, sila ay pamilyar sa paggawa ng kasalanan. Kaya hindi nila maunawaan kung ano yung kasalanan. Kapag nakakita sila, nakita nila yung isang kresyano na may kabanalan at maayos na pamumuhay, iniisip nila na sila ay hangal. Ito yung buhay na kanilang ikinabubuhay. Ayon sa pinuno ng kapangyarihan ng Himpapawid. Dinadaya ni Satanas yung mga tao at kumikilos upang gawin nila ang ayon sa nais ng kanilang masamang laman at hinahayaan silang sumuway. Kaya nga, katutubong mga anak ng kapuotan. Sila ay mga anak ng kapuotan na dapat nahatulan ng Diyos. Ito yung buhay natin bago maligtas. Tingnan po natin sa Colossus. Ito po ay bago mag-Efeso. Colossus chapter 1 verse 21. Colossus chapter 1 verse 21. Tingnan po natin. Colossus chapter 1 verse 21 At kayo na nang dati ay hiwalay at mga kaaway sa pag-iisip sa pamagitan ng masamang gawa ay uh, pinakipagkasundo niya ngayon sa kanyang katawang laman sa pamagitan ng kamatayan upang kayo'y iharap na mga banal at walang dungis at walang kapintasan sa harapan niya. Dito sinabi at kayo na... Nang dati, ibig sabihin nito ay bago maligtas, ay hiwalay at mga kaaway sa pag-iisip sa pamagitan ng masamang gawa. Sila ay malayo sa Diyos at sila ay mga kaaway ng Diyos sa puso. Sila ay hiwalay at mga kaaway sa pag-iisip sa pamagitan ng masamang gawa. Kaaway, alam po ninyo ito. Yung mga taong hindi ligtas ay kaaway ng Diyos. Tama. Opo, lahat. Kung merong isang kaaway na nais kang patayin at lagi kang sinusundan upang patayin ka, ganun nga ito nakakatakot, hindi po ba? Magtatago at tatakbo tayo papalayo. Ngunit paano ninyo iiwasan ang Diyos? Sinabi ng Biblia at kayo na mga na dati ay hiwalay at mga kaaway sa pag-iisip noon. Ngunit ngayon ay pinakikap uh, pinakipagkasundo niya ngayon sa kanyang katawang laman sa pamagitan ng kamatayan upang tayo ihirap na mga banal, walang dungis at walang kapintasan sa harapan ng Diyos. Namatay si Jesus dun sa krus, salip na tayo at naging kaaway ng Diyos noon. Dahil sa kasalanan natin, naging mga kaaway ng Diyos, pero si Jesus ay namatay sa halip natin at muli niya tayong ipinagkasundo o, o pinagkasundo sa Diyos. Ang pakikipagkasundo ay ang kaligtasan. Ang relasyon natin sa pagitan ng Diyos ay naputol dahil sa kasalanan, ngunit mula, sa, mula nang tayo ay maligtas, tayo ay muling naipagkasundo sa Diyos. Ang putol na linya ay muling naibalik at naibalik din ang liwanag at doon ay may liwanag na ilaw o maliwanag na ilaw at muli na ring gagana ang makina. Ang patay kong espiritu at ang espiritu ng Diyos ay naikonekta at ako ay naging buhay na espiritu. Ngayon, yung fellowship ko sa Diyos ay nagsimula na. Na pinakipagkasundo niya ngayon sa kanyang katawang laman sa pamagitan ng kamatayan upang kayo'y maiharap na banal at walang dungis at walang kapintasan sa harapan niya ang layunin ng kaligtasan kung saan ipinagkasundo tayo ng Diyos ay upang maiharap tayo na banal, walang dungis at walang kapintasan. Ano ba yung layunin ng kaligtasan? Nais niya tayong maging banal at walang dungis. Pagkatapos ng kaligtasan, ng ating buhay ay dapat ng mabagong paunti-unti. Kahit na may nagsasabi na ligtas na sila pero nabubuhay pa rin sila ng gaya ng dati, kung ang kanyang mga gawa salita puso ay gaya pa rin ng mga tao sa sandibutan, ano ngayon ang pagkakaiba ng buhay at patay? Kung paanong ang liwanag at kadiliman ay magkaiba, at ang langit at impyerno ay magkaiba, ang Diyos at si Satanas ay magkaiba, ang buhay at patay ay dapat lang na magkaiba. Dapat pong magkaiba. Yung buhay, yung buhay at patay, yung langit at impyerno, Kahit sinasabi nila na ligtas na sila, ngunit iniibig lang nila ang Diyos sa labi, ang mga puso nila ay malayo sa Diyos. Bagamat iginagalang nila ang Diyos sa kanilang mga labi, ang kanila namang mga puso ay malayo sa Diyos na namumuhay ayon sa sarili nilang kagustuhan. May mga tao na magaling magbahagi ng patotoo pero mali naman ang kanilang pamumuhay. Ito po ay pagkukunwari. Mali po ito. Kung tayo ay mga anak ng Diyos, ay naipanganak na muli. At dapat tayong mamuhay bilang mga anak ng Diyos. Ganito namuhay si Jesus. Ganito po, ito'y isang kasamaan sa lahat ng ginawa sa ilalim ng araw na isang kapalaran dumating sa lahat. Gayun din, ang puso ng mga tao ay puno ng kasamaan at kalaunan ay nasa kanilang puso habang sila'y nabubuhay at pagkatapos niyon ay nagtutungo sila sa kamatayan. Ang puso ng mga tao ay puno ng kasamaan. Kasamaan ang pumupuno sa lalamunan ng mga taong ito. Kapag may humigop dito, iyon ay lumalabas. Ang mga taong nagsasabi na nananampalataya sila kay Jesus ay nagsasabi na ligtas sila, pero sinusumpang isa't isa at nagsusuntukan. Ligtas nga ba talaga sila? Ang mga anak ng Diyos ay namumuhi sa isa't isa at sinusumpang isa't isa? Normal po ba ito? Ang nagpupuyos at nagpupuyos sila sa galit. Hindi sila makatulog dahil sa puot sa isa't isa. Kaya dapat nating siyasatin ang ating mga sarili. Ang kabanalan sa harapan ng Diyos ay ang mahiwalay mula sa kasamaan. Dapat tayong maging iba sa mga patay. Ayos lang ba sa isang ligtas ang huminga kasama ang patay? Ayos lang po ba yun? Kaya't sinasabi, gumising ka, ikaw na natutulog at bumangon mula sa mga patay. At si Kristo ay magliliwanag sa iyo. Kapag bumangon tayo mula sa mga patay, ang liwanag ng Panginoon ay magliliwanag. Merong pagukom kapag ang isang tao ay patay ang espiritu na hindi ligtas sa na hindi ligtas nang siya'y mamatay. At yamang itinakda sa mga taong mamatay na minsan at pagkatapos nito ay pag-uukom. Hebreo 9.27 Apokalipsis 20.12 At nakita ko ang mga patay, mga dakila at mga hamak na nakatayo sa harapan ng trono at binuksan ang mga aklat, binuksan din ang isa pang aklat, ang aklat ng buhay at ang mga patay ay hinatulan ayon sa kanilang mga gawa ayon sa nakatala sa aklat. Ang Biblia ay mga salita ng kaligtasan at mga salita ng paghukom para sa mga hindi ligtas. Kapag ang isang tao ay hindi naligtas sa pamagitan ng Biblia, sila ay hatulan sa pamagitan ng Biblia. Sino ba ang makakatakas sa mga salitang ito ng kasulatan? Ang mga tao ay maaring maligtas sa pamagitan ng Biblia o hatulan sa pamagitan ng Biblia at silang mga hindi ligtas ay papasok sa lawa ng apoy sa ikalawang kamatayan pagkatapos nilang mahatulan. At ang sino mang hindi makatagpong nakasulat sa aklat ng buhay ay itatapon sa lawa ng apoy. Ang kamatayan ng katawan ay ang unang kamatayan at ang ilawang kamatayan ay ang pagpunta sa impyerno ng parehong kaluluwa at katawan. Sa Mateo 10.28, kundi katakutan ninyo siyang makakapuksa ng kaluluwa at ng katawan sa impyerno sa Juan 5.29 at mga gumawa ng masama ay tungo sa pagkabuhay na muli sa kahatulan. Kapag ang isang tao ay namatay na hindi ligtas, ang kanyang katawan ay muling bubuhayin sa araw ng pag at ang kanyang katawan ay muling lalabas mula sa hades. Ang katawan niya at ang kaluluwa ay parehong kahatulan at papasok sa ikalawang kamatayan sa lawa ng apoy. Kaya tingnan po natin sa Biblia, Kawikaan chapter 9 verse 18. Kawikaan, chapter 9, verse 18. Basahin natin ng sabay-sabay. Ngunit hindi niya nalalaman na ang mga patay ay naroon na ang mga panauhin niya ay nasa mga kalaliman ng shul. Ngunit hindi niya nalalaman na mga patay ay naroon. Ang taong hangal ay patungo doon saan naroon ang mga patay. At ang mga panauhin niya ay nasa mga kalaliman ng shul. Doon ay napakaraming patay na mga tao. Sila ang mauuna. Ang mga patay, silang hindi ligtas ay pupunta kung saan naroon ang mga patay. Ang, kala, ang kaululan ay nasa kanilang mga puso habang sila'y nabubuhay at pagkatapos niyon ay, ay nagtutungo sila sa kamatayan. Nagtutungo sila kung saan naroon ang patay. Ito yung resulta ng mga patay. Ito po yung mangyayari sa mga patay. Kaya nga, sa mga kawikaan, chapter 7, verse 27, Daang patungo sa show lang kanyang bahay pababa sa mga silid ng kamatayan. Pababa patungo sa impyerno sa mga silid ng kamatayan. Ito yung kapalaran ng mga patay. Plano ko pong pag-aralan ng higit pa ang tungkol sa, bu sa buhay at patay. Kaya dapat nating matiyak kung tayo po ba ay buhay o hindi. At ang mga buhay ay dapat na mahiwalay mula sa patay. Hindi po ito teorya, hindi kung hindi, ito ay isang realidad. Totoo po na mayroong Diyos. Totoo din na iniligtas tayo ni Jesus. At totoo rin na ang banal na Espiritu ay kumikilos sa atin. Ang walang hanggang langit at walang hanggang impyerno ay totoo rin. Ang buhay pananampalataya natin ay dapat ding maging totoo. Iba po ito sa pagdalo lamang sa church. Ang mga tao sa ibang reliyon ay nasisiyan din sa pagdalo-dalo sa church. Hindi po tayo dapat maging ganito ang katapusan ng mundo ay malapit na sa unang Pedro chapter 4 verse 7. Ngunit ang wakas ng lahat ng mga bagay ay malapit na kayo'y magpakatino at magpigil sa sarili alang-alang sa inyong mga panalangin. Ang katapusan ng panahon ay malapit na kaya dapat tayong magpakatino. Dapat tayong magpakatino kasi malapit na ang panahon, malapit na ang wakas magpakatino. Magpakatino! Tama po. Sinasabi ng Biblia, kayo'y magpakatino, kayo'y magpakatino at magpigil sa sarili alang-alang sa inyong mga panalangin. Kaya dapat tayo magkaroon ng tamang relasyon sa Diyos. Ngayon po, manalangin na tayo. Mabagin namin ng mga Diyos, salamat po sa pagliligtas sa amin sa katapusan ng panahon na iyong itinakda at sa paghiwalay sa amin bilang mga banal mula sa mundong ito. Salamat po sa paggabay sa amin, sa gayon ay maigugol namin ang aming natitirang buhay sa pag-aaral at pagsunod sa iyong salita at makapamuhay ng may pagsunod ayon sa banal na espiritu at katotohanan sa loob ng iyong iglesia sa banal na kapulungan kung saan ka kumikilos kami po ay mga patay dahil sa aming mga pagkakamali at mga kasalanan. Ngunit salamat po sa Diyos sa pagliligtas sa amin at sa pagbuhay sa amin sa pamagitan ng kanyang kamanghamanghang salita ng biyaya. Ngayon, pakiusap, gabayan mo po kami upang makapamuhay kami ng tama bilang mga taong ligtas at bilang mga taong nabubuhay sa harap ng Diyos. Kung meron man sa amin ang hindi paligtas, pakiusap, ipaunawa mo ito sa amin sa pamagitan ng iyong salita at gabayan kami upang maligtas. Dalangin namin ang lahat ng ito sa pangalan ng Panginoong Heso Kristo. Amen.